Sa himig ng pananalig at pagmamahal, isang paanyaya ang aming inihahandog. Ito ang Balayang Malugod kang Maria, isang programang nakatuon sa dakilang papel ng mahal na ina sa ating pananampalataya. Dito'y sabay-sabay nating pagnilayan ang kanyang kabanalan, ang kanyang oo sa Diyos, at ang kanyang patuloy na paggabay bilang ina ng simbahan. Sa pamamagitan ng dasal, kwento at aral, muling dadaloy ang biyaya ng kanyang pagmamahal. Halina't sumali sa aming talakayan, dito lamang sa Balayang Malugod kang Maria. Isang malugod na araw po sa inyong lahat at naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ito po ang inyong kakaluguran, Doris, dito sa Archdiocese Radio Station of San Fernando, DWDL 91.9 Bright FM para sa programang Balayang Malugod kang Maria. O sa Tagalog, ito ay Bayang Nagmamahal kay Maria. Ito po ay tuwing ikatlong Sabado ng bawat buwan, alas 10 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. At ako naman po, si Sister Net, na makakasama niyo rin ng isang oras para sa ating sharing ng mga karanasan natin tungkol sa ating pagsunod sa ating modelo na si Maria. At tayo po ay nasa unang episode kung saan ay mapag-uusapan natin ngayon kung ano nga ba ang pinagmulan o paano nabuo ang isang programang kagaya nito. O nga no, Sister Net, sa title pa lang, medyo may idea na sila. Pero again, sabi nga natin, hindi siya ganun kadali dahil may kasabihan na mas madaling sabihin, madaling sabihin yung malugod, Sister Opo. Net, no? Pero, ay nga, it entails a lot of sacrifices. Tama po kayo dyan. Oo nga po, no? At para gabayan tayo sa ating programa, ay simulan natin ito sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming mahal, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Gabayan mo po kami sa aming pagtalakay at pagbabahagi ng pananampalataya. Naway maging daluyan kami ng pag-ibig, pag-asa at liwanag ni Kristo sa pamamagitan ng halimbawa ni Maria na kanyang ina. Ipanalangin mo po kami, mahal na ina, upang ang bawat salita ay maging biyaya sa aming mga tagapakinig. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus kasama ang banal na Espiritu. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Kaawaan mo kami. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Santo. Amen. Salamat, Amen. Sister Net, at lalo nating pasasalamatan ang ating among sa himpapawid kasi siya ang dahilan. Kung bakit mayroon. Pero grabe Bakit talaga ako na si God, naman? no? Tingnan mo, galing pa si Father. I think dalawa yung pinanggalingan niyang Opo. blessing, no? Misa at blessing. Pero yun nga, kahit po Nakarating kilala pa niyo rin. na po ang amin pong kasama ngayon dito po sa booth, yan, wina-welcome po natin, of course, ang ating station administrator at ang dahilan. Bakit po meron tayong programang Balayang Malugod kang Maria? Reverend Father Joseph Mary D. Bacay. Thank you, Sister Doris. Parang nasa Magliman Integrated School. Ano ba ito yan? Pag lumiting Parang classroom. galing din po ako doon ngayon. Galing daw po doon. Ganun ba? Okay, yes. And of course, congratulations to Madam Leonet, no? Yes. Dahil itong programang ito ay talagang napapanahon, no? Lalong-lalo na marami niyan ang mga Marian celebration natin, no? Of course, yung Advent, no? Talagang nangunguna ang ating Blessed Mother diyan, no? Immaculate Conception, Guadalupe. Wow, kaya maganda yung simula natin na pagpasok ng panahon ng Adbyento ay mayroon na tayong programa, no? Kay Inang Maria, 'di ba? At maganda yung t-shirt mo, no? Kaya Virgen de los Remedios pa De yan. los Remedios. Bigyan mo yung t-shirt yung si Leonet. O Father, tingnan niyo naman, loyal. Oo. Yes, yes, dekada. That's right. Kada, oo. So thank you, Madam Leonet, sa iyong pagtango. Actually, Annunciation yan, ha? yes, oo. Dahil ako'y abanganghel lamang, no? Alipin ng Panginoon na
nagbalita sa inyo ng kalooban ng Diyos na kailangan may programa na i-align natin sa ating mahal na ina. Yes. Diba? So hindi ko napahabayin, alam ko may mga kayo dyan, script na kailangan. Pero Father, makakasama po ba namin kayo the whole program or nag-hello po kayo? Nag-hello lang ako. Ayan. Okay. So, Hello at goodbye. Pero just a little storya. yes po, Kung mamarapatin ninyong dalawa, no? Because nagaling ako diyan sa isang, hindi ko nasasabihin, sa isang memorial park. And itong magkasabang ito taga Magliman no? Pero wag ko na lang sabihin. yes. Namatayan sila, no? Ano ba yung miscarriage ba 'yon? Apo, nakunan. Nakunan, yes. Pangalawang beses na. So, at talagang very emotional yung namin diyan sa isang memorial park, no? At nung of course niyaka ko ako nitong ating dating parishioner diyan sa Magliman. Alam mo ang pumasok sa isip ko, parang ang Blessed Mother. Nung of course nung namatay ang ating Panginoon, 'di ba? Talagang feel, 'di ba? Kagat sa karanasan ng isang ina pag nawala ng anak, 'di ba? Yes po. Kaya I think lahat ng mga magulang, no, I think they can relate dito sa ating programa. Apo. Dahil mayroon po tayong ina na nakaantabay sa atin, no? Through thick and thin, sabi nga. At maswerte tayo dahil binigay siya ng Panginoon sa atin, no? At the foot of the cross, 'di ba? At tinan mo, hindi pinagdamot ng Panginoon ang kanyang ina, no? Yes. Kasi paalis na nga siya yung that famous niya parang hinabilin, 'di ba? Apo. Sabi niya, anak, yan ang inay mo. Nay, sabi niya, yan ang anak mo. And from then on, sabi nga ng ating gospel. Kaya I think itutuloy natin yung pagkalinga ni Maria sa ating mga anak niya. At tayo naman, eto nga, through this program ay ating ipahiwatig din yung ating pagmamahal sa ating ina. So, may karamay po tayo, may nanay, no? May ina tayong dama niya po ang lahat ng ating mga pagsubok, mga problema. Kaya kanina nga sa aming dasal doon sa Memorial Park, no? Lalong-lalo na talagang given yung lalaki at babae. Yung babae ang no? Affected. Oo, talaga grabe. Grabe talagang nakita ko. It was like Mary, no? At the foot of the cross. Yan, no? So magandang introduction yan, ha? Yes. Oo. So ikaw nang bahala dyan. Yes. Dahil ako'y medyo mag-eskapo muna. Magandang umaga po, no, sa ating lahat. Maraming salamat po, Father Thank you Pep. po, Father. At inaanyayahan po natin, no, kayong lahat po. At para po sa mga nais pong makisala yan. Father, salamat po. Ayan po. Para po sa nais magpadala ng mensahe, sa mga nais pong magpadala ng kanilang greetings, katanungan po, para po dito sa ating talakayan. Maaari niyo po itong ipadala through text line numbers. Para po sa Smart, 0918-351-8282. At para po sa Sun, 0942-357-4268. Halina't manood, ma-inspire at makipagkwentuhan na din sa amin via online, mga kakaluguran. I-like, follow, and subscribe nyo lamang ang ating mga social media accounts, mapa Facebook, YouTube, TikTok man yan. Just search 91.9 Bright FM. Ayan, thank you, Sister Net. At bago natin ipagpatuloy, ito pong ating usapan, pakinggan muna po natin ang ilang paalala at isang awit. Huwag po kayong alis, magbabalik po ang Balayang Malugod Kang Maria. Sa mahina
sa dapit hapong kailamin. Mga bituin kay agang magsigising, umaandar, mapaglaro man din. Iyong ngiti hatid nila sa akin, sa diwa ko't puso ko'y pahimlayin, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping halik ng iyong anak, ay irog kong inay. Sa palad niyo itago aking palad, aking bakas sa inyong bakas ilapat, at iuwi sa tahanan kong dapat, sa piling ng inyong anak. Puso ko'y mahimlahin, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping halik ng iyong anak, ay irog ko, inay. Puso ko'y pahimlayin, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping halik ng iyong anak, ay irog ko, o ina kong mahal, ay irog ko. Inay. Mga minamahal na kapatid kay Kristo na nakinig sa mga panaghoy ng mga may hirap, ang November 16 sa taong ito, 33rd Sunday in Ordinary Time, ay ang nakatalagang araw upang gunitain natin ang 9th World Day of the Poor. Ang tema ng pagdiriwang para sa taong ito ay You Are My Hope, na hinango mula sa Salmo 71, versikulo 5. For you have been my hope, Sovereign Lord, my confidence since my youth. Nais itong iparating na ang Diyos ay tapat na sandigan at pinagkukunan ng pag-asa. Ang pananampalataya sa Kanya ay dapat maging matatag mula sa pagkabata hanggang sa buong buhay. Ang World Day of the Poor ay tinalaga ng Santo Papa Francisco noong taong 2016 sa pagtatapos ng Extraordinary Jubilee of Mercy. Makiisa tayo sa paggunitang ito para sa ating mga may hirap na mga kapatid. Pag-alay tayo ng panalangin at tumugon sa paanyaya ni Santo Papa Leon.
na huwag nating tignan ang mga maralita bilang takatanggap lamang ng tulong, ngunit mga paksa na nagbibigay hamon sa atin na makahanap ng mga paraan upang maisabuhay natin ang salita ng Diyos. Ang radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM ay kasama ninyo sa paggunita sa 9th World Day of the Poor sa November 16. At nakatutok pa rin po kayo sa programang BMKM or Balayang Malugod Kang Maria. Kasama niyo pa din po dito po sa booth, of course, ang inyong kakaluguran Doris and of course, si Sister Net. Thank you, Sister Doris. So, ito na, dito po sa ating pilot episode ay alamin naman natin ngayon ang mga layunin at aasahan ng ating mga tagapakinig at online viewers. O nga, no? Swerte tayo kanina, Sister Net, no? Kasi nakasingit. Opo. Kahit busy si Among. Sa Himpapawid, no? Kasi alam niya, ito yung ating pilot episode. At I think parte ng ating pag-uusapan dapat ay sino ba talaga yung nakaisip. At kanina nga, no? Medyo nabanggit na siya na Nakapag-intro na si Father kanina. Yes. Oo. Ayan, sige nga. So, bakit Actually nga kasi daw? si Among Pep po talagang nakaisip ng Balayang Malugod na Maria na yan, no? Kasi parang ayon kay Among Pep, yung every year na devotion natin, no, sa ating mahal na Birhen, every September 8 yan nagaganap yung krusada ng Virgen de los Remedios. So para sa kanya, para hindi lang once a year na pag-uusapan Yes. si mahal na Birhen. Oo. Para at least throughout the year, mas lalong lumalim ang devotion natin kay Birhen Maria. Kasi ang maganda kasi doon, kanina nga, no, binanggit ni Father, no, yung maging paalala sa atin, no, na siya yung pwede mong kasama sa gitna ng kung ano man ang iyong pinagdaraanan, Tama no. po. Ano yung mga nakapaloob dun sa devotion na yun. Kasi hindi naman, sorry po, no, hindi naman po yung puro dasal, no. Pero ang maganda po kasi, sa bawat devotion natin kay Birheng Maria yan, sa iba pang mga santo natin, ito ay may kalakip o kaya ito may kasamang aksyon. At ito Tama. ay isa sa mga mapapag-usapan natin dito sa ating mga programa. Kaya nga, talagang ito po ay hindi exclusive para kay Sister Net o kaya naman po sa akin o dito po sa Bright FM. Kundi ito'y paanyaya sa lahat po ng nagmamahal. Ayan, yun yung Opo, gusto kong tama. gamitin term, no? Oo. Sa lahat na nagmamahal na hindi porke lalaki ka, hindi ka naman po pwede magkaroon ng debosyon. O kaya naman ay wala kang pwedeng gawin para sa, of course, sa pagsunod mo, sa pagiging modelo mo kay Maria, no? At of course, yun, medyo binanggit na natin, papaano, bakit nagsimula. Siguro magandang malaman ng ating mga tagapakinig, ng ating mga viewers, ano talaga yung pupuntuhin natin, ano yung layunin Mga nitong layunin. ating programa, Sister Net. And then again, inaanyayahan po namin kayo mag-comment po kayo. No? Baka po, I'm sure marami kayong experiences dito po sa inyo pong devotion. Sige Kay nga, Mama Mary. Sister So, Net. una po sa mga layunin natin, no, yung pagpapalakas ng debosyon kay Maria. Okay. Paano pa natin? Pagpapalakas Opo, ng debosyon debosyon. kay Maria. Gusto ko tuloy tanong sa iyo, Sister Net, no? Naaalala mo ba o bata ka pa lang ba? Kailan ka nagsimulang magkaroon ng devotion kay Mama Mary? Siguro, ang naaalala ko po, no, nung maliit kami, so elementary yan, Yes. ang unang nagturo kasi sa akin magrosaryo, yung tatay ko. Ay, ang galing naman. Ang tatay mo, member ng organization? Hindi or, naman po. O talaga, hindi rin siya Oo. nagsiserve Yung sa hindi ka niya simbahan? patutulugin hanggat hindi. Kahit inaantok ka na, kailangan tapusin mo yung ano, kasi mapapagalitan ka pa pag hindi ka naggrosaryo. Yeah, So, oo nga naman, no? ayun. Tapos, aside sa pagrorosaryo, nung high school ako, since nalipat from Dabsu, napunta sa Bulaon, Oo. yun nga, dinadaanan ko yung katedral. Ayos. So, ayan, nakita ko yung schedule ng Birhen ng Mother of Perpetual Help, yung Yes. every Wednesday. So, every Wednesday yan, parang hindi kumpleto yung araw ko kung hindi ako dadaan doon. Ang galing. Kahit medyo mahaba yung oras na hihintayin ko, talagang hihintayin ko siya, and then after ng novena, continuous pa sa mass. May Ang mass siya galing, every no? day. So imagine, ilang taong ka pa lang noon, Sister Net? High school, Oh, imagine. mga
Tapos dala-dala mo yan hanggang ngayon no? Tama Hanggang po. sa meron kang isang naging desisyon. Ibang usapan na yun, no? Oo. Ibang topic na yun, no? Pag ako naman ang tinanong mo, sis, of course, kung sa'yo yung tatay mo, ako naalala ko naman yung lola ko. Yun nga, at a young age, no? Although hindi ka pa sanay mag-rosaryo noon, isinasama ka lang kasi alam mo naman sa mas malayo kong probinsya, hindi naman, kasi nga hindi naman ako sa Pampanga, no? Yung tipong kahit nakakatulog ka na habang nagdadasal siya ng orasyon, nakatambak ka dun sa sulok ng habang nagdarasal siya. At palagay ko, yun, napakalaking bagay talaga ng mga kasama mo sa bahay. But kapag ka tinanong mo ko, kailan siya? So yun, unknowingly, no? Diba? Unaware tayo na meron ng nabubuo sa puso Tama natin. po. Pero siguro malaking bagay na ako ay ipinanganak ng ang pangalan ng nanay ko ay Perpetua. Yun nga, di ba? Talagang opo. Medyo, kaya tuloy hindi ko rin naramdaman, hindi ko napansin. Ako din ay nung nagtatrabaho naman ako sa Manila, meron ding perpetual health, of course, in novena at saka prayer, Every dun sa Don Wednesday. Bosco. Oo. Tapos sinahabol ko talaga yon from the office. Attend ako noon. So, whether hindi ko memorize yung dasal, pero syempre bumili ka nung Oo, yung booklet, booklet. di ba? Yung cute-cute na yun, Tagalog at saka English yun, no? At yun, naging Habit. parte, no, ng buhay mo yun. So, hindi mo nalaman na nagkaroon ka pala ng, sabi ko nga noong mga panahon na yun, hindi ko nga alam ang mga kapiestahan ni Mama Mary dahil siguro nga, medyo iba yung probinsyang malayo talaga sa bayan no? Ika nga limited. May katekismo ba kami nung araw? Parang wala naman akong natatandaan. Kaya talagang nakadepend ka lang kay lola, kay nanay, at saka kay tatay. Pero syempre, mas marami ka daw matatandaan kapag maski sila active sa simbahan. Pero pag na-remember ko, parang hindi ganun ka-active ang aking parents ng panahon na yon. Yun. Kahit naman kami, hindi pero yung mga bagay na ganun, kagaya ng pagro-rosaryo po, no, talagang siya yung unang nagturo, kaya nga sabi nila, nagsisimula talaga sa pamilya. Kaya domestic. Yan. Oo, kahit na church. inaantok ka lang, pero hindi mo alam kung ano yung impact sa'yo nun. Yes. No? Nung paglaki mo, talagang every time na may problem ka, talagang alam mo kung kanino ka sasandal. Yes. Yan. Yung akala mo lang, porket tulog ka, inaantok ka, kailangan tapusin mo to. Yes, No? Pero yung impact niya paglaki mo yon, nag-grow na pala yung faith mo dun Yes, sa... foundational, Oo, yun yung pinaka-foundation bale, mo. oo, no? Oo. At Sister Net, di ba tayo yan sinabi natin, no? Parang unknowingly, itong ating mga kasama sa bahay, ang nagpalago ng debosyon. No? Yung iba din, pansin mo, yung mga pilgrimages nila. Opo, no? tama. Ang dami mong madidinig na, ayun nga, meron silang pilgrimage, no, sa mga simbahan, lalo pa dito pa sa Mga Pampanga, ang gaganda ng simbahan, lalo na yung may mga title na Mary, no? Tama So po. sila yung pinupuntahan at sigurado, lagi sila may dalang rosaryo noon, no? Ito yung yung pinakamadaling, sorry Lord, no? Ito yung pinakamadali kasi may dala ka lang, kaya mong mag-reflect, no, dito sa bawat beads, no? Kaya dahil dito, maaari nga, no, posible na tumaas o lumakas ang iyong debosyon, no, dito sa ating Actually, dahil Inang nagsimula kami nung bata nga ganun, no, parang mula high school natatandaan ko, hindi ako makakalis ng bahay nang wala akong... Rosary Oo, sa bulsa, tapos maliit no, na wallet na Oo. nakalagay doon. Hanggang ngayon, dala-dala ko yung pupunta ka doon, kahit saan. Talagang bit-bit mo lagi yung... Tapos, ang maganda pa nito, lahat ng, kunwari, kung may 5 kang bag, Mm-mm. lahat ng bags na yun, Papalit mo lang. Oo, may naka-ready na mga rosaryo. Ayun, okay. So, yun lamang po yung ilan. Definitely, yung ating mga kakaluguran dyan, yung mga nakikinig ngayon, sila din, meron din silang natatandaan siguro paano na-develop yung kanilang devotion. No? Kay Mama Mary. At gusto natin bigyan ng emphasis, Sister Net, no, na itong devotion kay Maria, hindi siya magiging valid kung hindi ito nagdadala palapit sa kanyang anak. Tama no? po, yes. Hindi siya, again, itong programa natin, hindi ito pagsamba kay Maria. No? Kasi isa lang naman ang dapat nating sambahin, ang Diyos. tama, no? yes Pero po. modelo siya kung saan pwede natin siyang gayahin upang tayo ay mapalapit
At para mas lumalim ang ating no? Kasi pananampalataya. kung sa buhay nga, no, well, hindi ako nanay, no, at least ikaw nanay ka. Sino pa naman ang best na nakakakilala sa anak? Is it the tita or the mother? Tama po, Diba? yung nanay. So, Oo. palagay ko yun. So, kaya Kaya nga hindi ko po nakakalimutan yung sinabi ng mga madre nga, no, nabanggit ko na dun sa Kabright. Sabi nga nila, pag meron kang dinadasal, ipadaan mo. Hindi mo sinasamba si Mary pero ipadaan mo sa kanya kasi nga pag nanay ang humingi, dahil nanay si mama, siya yung humingi kay Jesus, talagang pakikinggan siya at mas mabilis niyang tutuparin yung mga hinihingi natin. Yes, so kasi lagi naman yung din Opo. nakalagay dun sa huling linya niya, your will be done. Yung, ayan ako. Okay, so yun pala yun, no? Ilang pwedeng, no, gawin para mapalakas ang debosyon kay Maria. Meron pa bang ibang layunin? Siguro yung ibalik po ang tradisyon na pagmamahal sa mahal na birhen. Siguro kagaya nung, yun nga, kailangan i-revive natin yung mga old practices natin. No? Yung mga dating ginagawa ng mga matatanda noon. And then, yung papagsali ng mga iba't ibang programa, no? Ng mga Yes, kabataan sa simbahan na nakapatungkol kay Mama Mary. Yes, Kagaya ng sa inyo, yung Legion of Mary. Yes, Yan. thank you sa Opo. pagbanggit ng aking Hello po, Father Jan Tordera, ang aming spiritual Kasi nung nasa director. katedral din ako, nung high school ako, nakita, ano kaya itong mga to? Ang babata, elementary pa lang, nakasuot ng, naka-blue, minsan naka-ano, no? So, yun pala mga Legion of Mary. Yun. Yung At mga, saka meron pang isang mas sikat, no? Mas kilala sila sa loob ng simbahan. Ito yung Komi. No? Yun yung mas makikita mo sila sa loob ng simbahan. No? Si LOM medyo mas madalas na nasa labas. Pero yun nga, madalas silang tinatawag para mag-assist. No? So thanks. Kaya ikaw ay miyembro din siguro auxiliary. No? Yung hindi nakaka-attend ng meeting, pero nandyan to pray for us. Yan. yes po. So ano pa, yun nga, palagay ko ito yung documentation, no? Parang hindi lang ba siya nawawala. Siguro, meron tayong mga nakikinig ngayon, yung kanilang mga experiences tuwing nagkakaroon ng VDLR, yung coronation, opo. naiipon nila yun di ba? Tapos, again, hindi ka nakalimit doon sa drawing, picture lang. Ang ginagawa din ng iba nating mga kasama, lalo na yung mga bata, no? Sa kanilang pagmamahal, ay talagang pinapadaan nila to sa social media, no? Ika nga yung digital Yes, modernization. dahil ano na ngayon. Pasok doon, no? Yan. So, eto, ano pa yung mga traditional? Ayan, syempre, kasali din yun yung mga prosesyon, diba? Opo. Yung, syempre, hindi mawawala din dyan yung Flores, yung aldo-aldong pag-aalay ng bulaklak, of course. Meron din tayo dyan yung pagka-October, di ba? Yung month of the rosary, no? So ito, no, kailangan hindi sila mawala. No? Thank you, sis. Meron pa ba bago tayo mag-break? No? I think ito yung dito sa mga existing natin, di ba, meron tayo niya yung VDLR, yung mga coronation. Ano pa kaya, Sister Net, yung sinasabi naman na parang pagyayamanin yung Marian devotion dito sa atin? Kagaya pag yung mga fiesta ng mga no? Oh. Tapos nagkakaroon din sila ng mga activities. Yes, so, at saka dito sa Pampanga, parang uso dito yung mga coronation sa parokya, no? Yung parang kapag mayroong mga fiesta or wag lang sasabay kasi malinaw na malinaw yung instruction or yung circular, no? Na kapag mayroong pangkalahatan, no? Yung archdiocesan or diocesan celebration ng VDLR, hindi ka magkakaroon syempre dun sa parokya kasi nga ang panawagan unity, dapat yung ganun. Pero kunwari wala, no? Kita mo, kanya-kanya ng activity sa mga simbahan para doon sa coronation. Talagang nalala ko yung, of course, kasi October yon, no? Nung nandun kami sa
conversion of Saint Paul. No? Hello po, Father John. Ayan, no? Nagpunta kasi kami noon no? Ang kanila noon ay yung dressed like a saint, no? Pero sa bandang huli, yung pinaka-highlight ng kanilang activity, eto na, ang galing ginawa nila, si Mama Mary nakatayo, although hindi ko yun napanood, nakaabang lang siya doon sa may kasi yun yung highlight. Pero masyado nang late, hindi na namin nahintay matapos, no? Pero nai-imagine ko yung gagawin doon na meron kasing si Mama Mary, yung kanyang tuntungan, talaga meron siyang gulong, no? So siguro, parang mayayari maglalakad siya hanggang sa harap ng altar, di ba? So siguro, parang habang nagdarasal sila. But I think those things, no? Ito yung mga paano mapapalawig sa Tagalog. Opo. Ay yung pagyamanin, develop, no? Itong ating pagmamahalo, yung ating devotion. Kasi, sabi ko nga, dito ako nakakita, Sister Net, na ang lalaki ng images. Kasi doon sa amin, para mga cute lang, doon sa Cavite. Caviteña kasi ako, ma'am, no? Pero dito sa Pampanga, parang Talagang pumili ka pa kung anong kalakihan. title ni Mary. Talagang lahat sila, meron talaga silang Kapag procession, talagang makikita mo yung... Yes, oo. No? Naku. Actually, dati nanonood pa kami dun sa Santa Rita ng prosesyon. Oo. Lahat ng mga birhen, lahat ng mga santo, tsaka pero more on sa mga birhen, no? Yes. Yan. Yan, talagang Ay, pero teka. Tapos yung mga tao talagang a-attend yung mga yan para lang manood ng prosesyon. Yes, so. At huli na lang, no? Nalala ko tuloy yung diyan sa Santo Niño, no? Hello po, Father Vic. So, na nababanggit na. O at least, kilala natin ang ating mga kura paroko, ha? Ayan. Tapos, po, yung ginawa naman natin diyan sa Santo Niño nung one time, di ba? Yung culmination ng daily, di ba? Yung flower offering, no? Ayun, so yung mga bata, pinagsuot naman natin ng simple lang na Maria, no? Tapos habang nagpuprosesyon sila at nagdadasal ng rosaryo. So, yung mga ganung bagay, malaking tulong yun para hindi talaga makalimutan. At of course, madidevelop pa sila sa susunod, hindi lang simpleng attire, no? Kundi gagayahin na talaga nila yung kung ano yung nakikita nila sa mga arko. Opo. Ay, sa mga, tama ba? Arko? Yun ang nagiging pundasyon po ng mga bata din eh. No, akala mo lang after lang sila dun sa magdi-dress sila, magganyan, pero later on, tsaka nila ma-realize kung ano yung naging impact sa kanila yan. Oo, naalala ko nga meron akong kakilala, hindi ko nababanggitin ang kanyang pangalan, no? Sobrang active siya ngayon, no? Sa ecology man yan, no? I mean, environment man yan, katekismo man yan, no? Tapos, aktibong pagtulong sa mga, Tapos, sabi niya, kasi sister, hindi ko nakakalimutan, nung bata pa lang ako, Marian na ako. Yan, Yan. Kasi nga, siguro, it is about imitating, no? We're not perfect, no? Pero yung konti-konti, ayan, may kilala nga ako diyang member ng COMI kasama natin ngayon sa booth, ayan, kumakaway-kaway siya, ayan, no? Of course, si Miss V, vicarial coordinator yan ng kanila, di ba? Ay, hindi na, wag ko daw announce siya, no? Pero, ayan, alam ko, nag-handle siya ng mga kids, no? Komi sa kanilang parokya. So, Sister Net, ang dami pa natin pwedeng idagdag doon, pero, of course, tayo muna ay magbe-break. Yan, sa ating pagbabalik, ay tutuloy natin ang ating usapan tungkol sa mga layunin ng ating programa. Dito lamang po yan sa Balayang Malugod Kang Maria.
kambe ning maglapo tula pauli ning kalam ning mabiya Kristiyanong kasal pantayanan, kikilalanan tamo ing kayawsan bilang laiko. Numakananong ni sundo ing pamanyulong at pamipalaganap king pimama ng maya pabalita. Lalong-lalo na karing kapatadamay na, milelele, melili at maluka. Babiyane po kaya kayo ning Archdiocesan Council of the Laity, king pamanimuna ng Brother Renato Galang, ing meto nga programa nung nukarin mi kapami katagon, banpisabian at panigaralan ding ega-naga ng paninap, bigagap at buring paintungulan anting laiko. Bantunay ang panamdaman at biyayan ang timong komunidad ang mipapanganap, mipapananggap, mipapangadi at mipapanantabi. Abe-abe talang pagmasusyan ding grasya tamo. Programang makarikil karing kaparang laiko. Iting programa maramdamya king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Balang Sabado, alas 5:30 hanggang alas 6:30 ning Bengi. At tapanalbenya king YouTube at Facebook livestream. May Kenny at misasan metong tamo king programang Laiko Labka. Programang makiramdam at magparamdam. Yan, welcome back po sa ating pong bagong programa, Balayang Malugod kang Maria. Kasama niyo pa rin po ang inyo po, dito po sa booth, no? Ang inyo pong kakaluguran, Doris, and of course, Sister Net. Ayan. Ituloy po natin ang ating pong pinag-uusapan tungkol sa layunin nito pong ating programa. Sister Net, meron ka pa bang natitirang Opo. layunin? Isa pa sa mga layunin po natin, yung ipaalala ang importansya ni Maria sa buhay Katoliko. Ayan. Importante nga ba? Opo. Yan, kasi Paano kaya natin to gagawin? ano yun eh. Mm-mm. Kapag ka sinabi nating modelo natin ng isang tao, Opo. 'di ba? Yun yung lagi nating magugulat ka na lang yung galaw niya, yung kilos niya, Ginagaya 'di ba? mo, Yes, oo. oo. So importante ito kasi ang sarap yata ng kadil, no? Ang sarap yata ng kausap na taong marespeto, 'di ba? Tapos sa mga anak naman masunurin. Oo. 'Di ba? Hindi Para yung- rin yan sa school. Yes, Na yung oo. mga batang modelo nila, mga teacher nila. Yes, oo, yan. no? Tayong mga deboto niyan, talagang modelo natin si Mama Mary. Yes, so yan. Kung paano siya naging ina, naging mabuting ina, no? Mapagmahal na ina kay Jesus. Oo. So, yun ang pwedeng gayahin ng mga tao sa At kanya. saka taga-sunod rin. Kanina binanggit ni Father, no, yung Mama Mary at the foot of the cross. O imagine mo, kapag ka naalala mo yung importansya ng role ni Mary, so you can also be that, katapang, no? Tama. May pinagdaraanan ka, pero hindi ka nagwawala. Diba? So, parang... Kaya mong kontrolin yung oo, sarili mo. No? So, sabi mo, Katoliko ako. Okay? O, so, paano ka? Baka naman mabunggo ka lang, ano na yung reaction mo, no? Pero kung tayo ay, binibigyan natin ng importansya, yung ating debosyon kay Maria, medyo mag-iisip ka. Teka, is Mama Mary a reactive person? Or siya yung kalmado? So, kanino kaya ako nakapareho? Sa iba? Or yung sinasabi kong ako ay Katolikong sumusunod sa kagustuhan ng Diyos? Kasi pag ganun, ayun yun. Binibigyan mo Opo. ng importansya yung iyong debosyon, no? Siguro yung pag napagdaanan mo yung isang problema, pwede mong sabihin na si Mama Mary nga, nakayanan niya Yes, na makita yung anak niya nandyan sa cross, no? So, siguro yun, magiging modelo siya sa'yo, iisipin mo rin, ako rin. Yes. Kakayanin ko rin yung ganon. No? So, at mamaya, no? Ay, mamaya ako nababanggit. Eto pa, meron pa yatang isa na napakahalaga. Opo, yung ibahagi ang paglilingkod or Marian service bilang inspirasyon sa pananampalataya at pagtulong sa kapwa. Yun na yun, Yan. no? Yung sinasabi Oo. natin kanina, hindi yun puro dasal. Hindi yun puro pananahimik lamang, no? Pero ito Dapat ay... gawa sa gawa. Yes, Yan. oo, no? Opo. At lagi natin ina-acknowledge na it's always coming from God, no? It is a grace, no? At tayo naman ngayon, dahil pinapasalamatan natin yung grasya na yun, at lalo na yung iba pa, medyo marami silang pwedeng itulong eh. Yung lakas ng katawan nila, Opo. ano yun? Yung 3 T's, time, talent, and at treasure. saka, Mukhang ikaw yun eh. Ay,
Yan, no? So, of course, ang ganda na itong programa because dito, pwede natin pag-usapan yung mga kwento ng Opo. kanilang paglilingkod. No? Magkakaroon tayo ng portion dyan. At syempre, Sharing, sino ba yung willing? Kasi gusto man natin pag-usapan yan. Alam nga naman tayong dalawa lang, sister, no? Tama So, po. definitely, we will have some guests, no? Kakaroon Yung tayo ng mga- guests. Ayan, kagaya ng mga Sister Nida Baluyot. Ayan, Oo. pwede yan, no? Sabi ko nga sa kanya, mag-ready na. Sister Agnes Opo, Dizon. sina Madam Agnes, Ayan, yan. no? Julie, Fidela, Marisa, Ang Sabi dami, nila, mga- bakit parang familiar sa akin yung mga pangalan na yon, no? So, At for sure, marami po silang ma-share sa atin. yes, oo. Tapos, ayun, kung paano sila, ayun nga, paano sila na-inspire, no? Ni Mama Mary to serve. And of course, ika nga, ayun yun, merong mga kwentong pinagdaanan. Mga kwento po nila yan, Ito po oo. ay anything that has to do, sabi nga natin kanina, about love. Yan, no? Pagmamahal. Mamahal. Nagagawa ng pagmamahal, no? Ayan. Pero, of course, 5 yung sinabi mong hangarin, sister. Hindi ba medyo masakit yata? Mahirap yata yun. Paano siya pwedeng maabot? Meron ba yan tips? Meron bang kailangan gawin para maging posible yan? Siyempre, minsan madaling sabihin po yan, no? Pero yun nga, siyempre talagang kailangan meron tayong spiritual formation. Ayan. O hindi naman pwedeng biglain na lahat gagawin mo lahat. Yes, oo, Isang ano no? lang yan, no? So talagang unti-unti, no? Pa-isa-isa na ginagawa mo hanggang sa tuluyan na nagiging parang habit mo Naging na part lang, na ng part na ng buhay mo. Yes, okay. Oo. Kagaya ng meron ka ba masasuggest, sister? Siguro yung pagkakaroon ng consistent daily prayer. Okay, tama. Naalala Sa mga ko- bata, lagi tinuturo na, yan, pagpasok pa lang sa paaralan, talagang hindi ka mag-i-start kundi sila magdadasal. Yes, oo. Yung ganyan. Ako ang ginagawa ko, dahil nga may katikista sila, no, kung ano yung mga dinadasal nilang kapangpangan. Oo. Para at least, ma-memorize ng mga bata, tapos maging habit na nila hanggang sa bahay. Yes. Lahat ng kung ano mang ginagawa nila, magdadasal, bago ka nga minsan magdadrive, magganyan talagang, di ba? Yes. Oo, yun ang una kasi naging ano mo na siya, part na ng Yes, buhay mo. salamat. Ayan, okay. Tsaka nalala ko, no, minsan kapag may nakakwentuhan ka, o kumusta ka? Eto, medyo matindi ang pinagdaraanan ko. Oh, bakit? Oh, okay ka lang naman ah. Nagkulang yata ako sa dasal. So, yung communion, di ba? Tama po, oo. Yung pakikipag-usap, conversation to God. No? So, kailangan palagian yan, consistent. Paano yan, sister? Parang hinang-hina na ako eh. The more, no? Kasi yun ang Tama, magpapalakas sa atin, no? Parang yun ang nagiging fuel mo. Yes. Oo, kagaya ng pagsisimba. Yan. Pag Pagtanggap naging ng- habit mo na parang, hindi ako nakasimba ngayon. Parang ang bigat sa pakiramdam, yung Yan. ganun. Kasi naging part na siya ng buhay mo. Yeah, Oo. pagtanggap Para kasing yun ang, yung sabi ko nga kanina, fuel mo. Para bang, parang wala pa akong ganang magtrabaho, magano kasi parang hindi pa pala ako nagsimba. Hindi ka pa nagdasal din, no? Tapos meron pa din ito. Medyo maganda nga naman itong pangalawa na to. Ano yun? Oo, yung monthly confession. Ayan, no? okay. Nire-require kasi, I mean, hindi naman require, no? Pero sana, di ba? At least man lang daw once a year. Pero napakalaking bagay. Tuwing Holy Week, ang Yes, dami oo. pong, di ba? Pero napakalaking Mga pare- bagay, meron kang regular din. No? Parang yan, monthly, kung kakayanin. Of course, eto, naalala ko tuloy yung bagong santo natin. Si Carlo Acutis, no? Na itong ginawa nito ay, yun nga, yung kanyang devotion to the Holy Eucharist, no? So, ginamit niya yung digital media. At I think ito ay isa rin sa nagpapalakas, no? Para matupad natin yung ating hangarin, no? Yung sa binanggit natin na 5, ito yung mag-promote at tayo mismo, ayan nga, promoters of the Eucharist devotion. Yan. So, meron pa isa. Meron ka pang tip. Ano pa ba? I think ito rin. Nalala mo kanina, sinabi mo na yung tatay mo, Siya yung inaaya ka, yes. So, oo. siya yung promotor ng pagdarasal ng pagdadasal sa gabi bago ka matulog. So, malaking bagay yung, ika nga, di ba meron kasabihan, the family that prays together, stays together. So, yun yun. Malaking bagay yung kayong pamilya. Meron kayong oras
kung saan kayo ay nagdadasal ng sabay-sabay. Sabay-sabay. Minsan nga nakakalungkot sis, no, na even doon sa pagkain pa lang. Mm-mm. Dati, na-experience ko yun eh. Of course, younger years, andyan si tatay ko, si nanay Yung ko. kumpleto. Automatic yan. Okay, kainan na. Okay, kompleto na. Pero yun nga, nung nawala na sila, di ba, Oo. yun yan. So, tas meron ka mga, siyempre, yung Tapos mga ngayon, pag younger. iba-iba yung mga schedule, Ito pa matinda. Yung, oo. Kailangan may requirement yata. Bitawan ng cellphone. ay, yun ang number one. Ayan, so yun, malaking bagay, no? Na mag-inspire tayo ng family. Opo. Family prayer time. Ayan. So, Kaya nga kapag nakakita ko kahit yung mga nagsisimba na buo yung family nila, lahat sila, no? Ang Yeah. gandang tignan kasi, oo, lahat sila talagang sabay-sabay nagsisimba. isa rin kayo doon, no? Dahil isa lang nag-iba, yung, isa lang yung kami, nahatak oo, mo eh. Nahahatak ko lang siya kapag pag hindi kami nag-sister. Yeah, so, pero alam mo, Pero nung maliit, nung siya, no, pagkapanganak niyan, mister ko tumutugtog, no, talagang bit-bit ko siya. Yeah, oo. Sabi ko nga hanggang lumaki siya, tapos nung nag-abroad nga si mister, tumutugtog ako, nakikialam. So, ang mga choir, ang taga-ano sa kanya. Pero palagay ko, babalik din yun. Siguro ngayon lang medyo nag-explore siya dahil, alam mo na, yung mga Nagbibinata. bata. Oo. No? Pero yun, agree ako dyan sa'yo, no? Sister Neth, no? Siguro Of course, kahit yung mga papaano, kids, nasa ano pa rin niya yun. Yung, Sistema, oo, isang- at saka nasa isip niya, nasa puso niya yung dati. Sabi ko nga, pag minsan nga, sabi ko sa kanya, alam mo, buti pa nung bata ka, sabi ko, talagang pinagdadala ko pa ng mga makakain kung gugutumin para hindi niya ako istorbohin sa pagtugtog, no? Yun. Sana nakikinig ang pamangking ko. Yung pamangking ko. Siya yung nagpauso dun sa aming chapel. No, sa na pagbata ay nagsimba, behave. Mm-mm. O, di ba? Hindi rin kumakain. Behave na behave siya. Ano siya? Ilang taon siya doon? 2 to 3 years old, no? Di ba yung iba, may mga yun nga, may mga dalang ano. Siya hindi. Diyos ko, sa kabataan niya, pag lumuhod, nakaluhod na siya. Pag dumating siya sa bahay, automatic na sasabihin niya sa nanay niya, kukunin niya yung pinakalampin niya kasi magre-ready siya para doon sa misa. Siya kunwari yung pare. Nagpagawa na siya sa nanay niya ng Ng mga, ng ostya. Kung naggupit-gupit ng papel na kulay puti. So, yun siya na, no? So, behave. So, yung mga bata dun sa aming barangay, ganun na rin, behave ang mga bata dahil sa kanya. Diyos ko ngayon, yun nga yung sabi mo, dahil nagbibinata na. oo. Sabi ko sa kanya, asan kaya yung dati kong pamangkin? Nawawala yata yung pamangkin ko dati, no? Kasi medyo, of course, ito yung panahon ng exploring. Tama Diba? So, of po. course, maiintindihan naman natin sila. Pero yun nga, pinagdarasal natin na, ay nga, Darating yung time na rin, oo. Oo, yeah. So, kasi may natanim na tayo sa kanila. Yun nga yung, dahil nga, dun sa sinabi mo na tip doon, yung magkaroon ng pagdarasal, no? Ang buong pamilya. Ayan, ako. Ay, nako. Pero, ang bilis talaga ng oras. Ma'am, Oo sino nga kaya po. ang mga nakasama natin dito sa ating kwentuhan na ito? Ma'am, ayan. Sister, yan. Ay, parang Medyo dumami. marami-rami Akala ko pala. wala. Kilala mo yung mga Okay. Ito po yung ating mga FB viewers. Kevs Yumul, Yan, Ira po. Almario, yan, mga choir ito. Nash Ocampo, Okay. Dailin Reyes, Lea Tiksay, Imelda Mazo, Romeo Barrios, Sally Castro, Clayton Batak, May Bansil, Flor Silva, Ethel Capili, Arnel David, Deng Lapid, Warren Bertumo, Nigel Villabeto, estudyante ko to, si Chingnida Baluyot, Yes. Eva Estrella, choir din to. Delia Reyes, Zaira Gomez, estudyante ko. Melinda Carion Santos. Ayan, salamat. At saka dagdag ko na rin si Mama Juliet Bagtas. Salamat. Opo, at para naman sa mga ating FB comments, Gail Reyes, sabi niya, good morning po, watching from Candaba. Shout out po sa Comi from San Andres Apostol Parish. Ayan, maraming salamat. O, sabi na nga ba, Komi no? Sabi din ni Sister Nida Pamintuan, grace under pressure, yan po ang nararamdaman ko everyday. Dahil alam ko kasama ko si Mama Mary. Ayan, sabi. Yan, Thank you oo. po, Sister Nida. Ganun din po sabi ni Sister Eva May Australia. Good morning po. And Oh. of course, sabi ni Brother Ray,
Kaliwa, good morning po. Listening po from San Luis, Pampanga Convent to Jesus through Mary, Viva la Virgen. Ayan, salamat po. Ayan, siya po ang mga kasama. Silang dalawa, Sister Jem, kasama ni Father Bong Feliciano sa San Luis. Hello po sa inyo. Okay. So, ang bilis. Oo nga po, ang bilis ng oras. Ayan. Sister, ayun ang dami, no? We talked about the layunin. Pinag-usapan din natin yung paano natin marireach yung layunin na yun. Pwede ka ba magbigay ng takeaway, Sister Net, no? Para dito sa ating mga Siguro, tagapakinig, no? sa akin yung magmahal ng walang hinihinging kapalit. Okay. Parang si Mama Mary, no? Talagang nagmahal siya nang hindi siya naghingi ng kapalit na kahit anong kapalit kay Jesus. Siguro sa buhay po natin, ganyan eh. Madalas kasi, nagmamahal tayo. Gusto natin laging may kapalit. Tumulong ka, nagpakita ka ng pagmamahal. Gusto mo lagi suklian yun. Yes. No? Pero hindi natin alam na mas masarap kapag meron kang binigay na hindi nila binigyan ng kapalit dahil ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng yan, yung kapalit sa mga lahat ng mga reward, ginagawa no? mo ng reward. So, yun lang po. Yeah. Oo, no? Yung kasabihan nga, no? Hindi mo siya binilang, pero ito pala yung nagiging stairway to heaven. No? Although, of course, ang maghuhusga doon, syempre, ang ating Panginoon. And pahabol, sabi ni Ma'am Ruthie, good morning po. Ayan, present po ako sa office. Ay, hello, Ma'am Ruthie. Ikaw ingat ka palagi, no? Ruthie Ugu. Ayan, si Ma'am Ruthie. Ayan. Pero oras na yung ating mga reminders, no? Bago tayo tauling panalangin, no? Yung closing prayer. So, paalala natin, sister, ang ating mga, ayan, kanina lamang ay meron lumabas na statement from CBCP. No, ito yung Catholic Bishop Conference of the Philippines. So siguro, sister, pakibasa, no? As of November 15 lang yan, no? Kasi may mga Sige lumalabas po. na mga... Ito po lahat, no? Yes po. CBCP statement. In light of the serious allegation recently made public by Representative Saldico, the Catholic Bishops' Conference of the Philippines call for truth, justice, and due process to prevail. If his accusations are indeed credible and substantial, we urge him to return to the country and file his charges before the proper authorities under oath and supported by verifiable evidence. Public declarations on social media, however alarming, cannot take the place of formal testimony in the appropriate legal venues. For the good of the nation, such claims must be examined transparently, impartially, and in accordance with the rule of law. We likewise caution against the political exploitation of these allegations, especially when released at sensitive moments that may inflame public sentiments or be used to influence political outcomes. The Filipino people deserve clarity, not conjecture, truth, not rumor, accountability, not manipulation. We appeal all parties involved to act with honesty, courage, and responsibility. May every step taken in this matter serve the cause of justice and strengthen, rather than erode, other people's trust in the institutions tasked with safeguarding our democracy. For the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Pablo Virgilio, Cardinal David, President. Ayan, thank you. So, mabilis ang action, no? Kasi talagang ang bilis kumalat sa social media. Opo, ang bilis. Ang dami Kahapon yan talagang puro sa TikTok, puro. At least, para maliwnawan tayo. Lagi natin pong titingnan yung source ng ating pong nababasa, yung ating pong nakikita sa Facebook, no? At para naman po sa ating Medical Mobile Clinic, nakaschedule po sila on the November 17 sa Pampanga Provincial Jail. November 17, on the 18th, San Francisco, Macabebe, and on the 19th, sa Pangbato, Angeles City. Para po sa inyong katanungan, inquiries, you may contact 0926-347-3524. Ayan. And of course, we're happy to announce that on December 3, 2025, that's Wednesday, ito po,
Ano po ba ito? Ordination to the Sacred Order of Deacons. 9 o'clock in the morning sa main chapel of Mother of Good Counsel Seminary del Pilar, City of San Fernando. Of course, they are Seminarian Harold Coronel de Guzman from the Parish of Our Lady of Fatima, Hensonville, Angeles City. Seminarian Alan Paul Lianco Mariano from the Parish of Most Holy Name of Jesus, San Roque, Bitas, Arayat, Pampanga. Ganun din naman po, Seminarian Cabin Adriano Simbulan from the Parish of the Lord's Resurrection, Madapdap Resettlement Center, Mabalacat City, and Seminarian John Paul Tolentino Toting from Parish of San Nicolas de Tolentino, Santa Cruz Poblacion, Macabebe, Pampanga. At of course, sa inyo po, nabanggit ko na po, ito po ay mangyayari on December 3, Wednesday, 9 o'clock in the morning at the Mother of Good Counsel Seminary, City of San Fernando. Ayan, salamat po. At tayo po, of course, bago tayo mag-bye-bye, no? Ayan, tayo po muna ay pangungunahan ulit ni Sister Net sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa iyong paggabay sa aming programa. Salamat sa bawat aral, inspirasyon at biyayang aming natanggap. Patuloy mo po kaming gabayan sa aming buhay pananampalataya at naway maisabuhay namin ang iyong kababaang loob at pagtitiwala sa Diyos. Ipanalangin mo po kami upang sa bawat araw ay mapalapit kami sa iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ayan. Wow. At iniimbitahan pa rin po natin kayo sa mga susunod pa na episodes. Siyempre, ang susunod na natin ito yung December, no? December 20 po yun, no? Para po dito sa ating programang Balayang Malugod Kang Maria. Ano nga ba magiging topic natin noon? Ma'am Net, palagay ko ito pwede, no? Opo, Ihanda nyo na po ang inyo pong sharing para sa Maria sa buhay ng mga Pilipino, no? Ano yung mga naging papel, no, ng ating mahal na ina sa ating buhay. Yan yung ating gagawing discussion point, no? Yan. At yan dyan lamang po kayo at of course, ang ating mga programang dapat antabayanan mamaya, paalala po natin, ngayon po, no, ay November 15. Wow, meron ngayong nagse-celebrate ng sacerdotal anniversary. Happy 14th anniversary kay Reverend Father Mark Andrew S. Simbol. Siya po yung Director ng Theology Department of Mother of Good Counsel Seminary. Wow, 14th sacerdotal anniversary. At ang mga programa po natin nga, ang tabayanan mamaya, ayan po at 4 o'clock. It's a Girl Thing with Miss Mary Jo Anyabut and Miss V. No? Amorao. Ayan. At 5:30, Laiko Labka, programang makiramdam at magparamdam with the Archdiocesan Council of the Laity ng ating pong Archdiocese. Balita ko, kasama na dito ulit si Doktora Bernadette Aguilar. Ayan. At 7 o'clock, The Lord is My Shepherd. Bukas naman po, November 16, at 6 o'clock, Ma'am Net, Men of Light with Cardinal Ambo David, Father Deo Galang, Attorney Bong Roque, and Brother Joey Angeles. Ito yung laging inaabang ng mga Benedictine sisters. Yes. Nakatutok sila. 7 a.m. Pasakalye with Father Nono Alfonso. 10:30 a.m. Live Mass from Immaculate Conception Parish, Guagua, Pampanga. 5 p.m. Live Mass from Holy Rosary Parish, Angeles City, Pampanga. And 7:30 p.m. Metanoia, Metinoia, Bayong Puso, Bayong Espiritu with the Diocesan Service Committee, Catholic Charismatic Renewal Program. Ay, Pampanga. Sorry. Yes, Yan. okay. So muli po, maraming salamat po sa inyo sa pagsama niyo po sa amin. At of course, paalala ko din po sa aking mga collegionaries. No? Meron po tayong comitium meeting mamayang alauna. Yan. Dito pa rin po sa ASF building. No? Doon, kasama po natin ang ating pong mga curia officers, no? So, muli po maraming salamat po at nawa po ay pagpalain po tayo ng Diyos at maging masunurin sa kaniyang kagustuhan kagaya ni Maria. Ito po ang inyong kakaluguran,
Doris. Salamat po. At ako naman po si Sister Net, nagpapaalala na hindi kailangan maging perpekto para maging banal. Sapat na ang pusong gaya ni Maria na laging handang magmahal at sumunod. So maraming salamat po at magkita-kita po tayo sa susunod na episode ng Balayang Malugod kang Maria dito sa Archdiocese Radio Station of San Fernando, DWBL 91.9 Bright FM. So muli po, thank you po and God bless us all.